Ayan, mega love shoutout. Walang boses. Mega love shoutout. Chonggala. Hello? Hello? Alonso, mega love shoutout. Ang gulo ng ano ko. Mega love shoutout. Yung pinsan kong gwapo. Shoutout sa maganda kong pinsan. Cherwin TV. Ayan, mega love shoutout. Kuya Pogi Elmer. Camel, sabi ni Chonggala. Hi, Pogi. Hindi ko yaman yan. Sana all yayaman. Katulad, sabi ni yung boses ko. Mahina ba? Mahina? Okay lang ba? Chonggala, yan, sabi ni Mel. Chong, ano nga. Ayan. Ayan na tayo, pero hindi ko ma-open yung ads. Paano yun? Akit ka, Mel! Akit kayo! O baka akit kayo? Okay yung boses mo, ikaw ang hindi okay awalos. Hindi ko ma-open yung ads ko, wag na mag-ads. Para hindi kayo harangan, di ba? Parang hina ng boses ko, no? Pag dito, ang hina. Tapos hindi pa ako makakita. Ayan, para makita ko kayo. Hindi ko kasi masyadong kita. Ayun, mega love shoutout. Yo! Cherwin, salamat idol. Balikan ko kayo. Sabi ni, Kuya Erma. Mel Alonso, pa-subscribe naman daw. Sabi ni, Pinsan kuya, si Cherwin. Cherwin Domingo. Hello? Chonggala, pakibantayan daw LS mo dahil aalis na siya. Pakibantay ay daw LS ni Teddy aalis siya. Hindi ako maaalis dito. Pag dito, naglayas ka pa, Teddy. Ewan ko na lang. Teddy, may kama. Diyan sa banyo nyo? Oo. Naman yung banyo yung kwarto ko, ah. Dami kong basher sa FB pag may 200K. Sana all.
Views na may pantibaang saging. Sana all maraming views. Dapat dito na lang sa ano? Dito na lang sa may YouTube mo. Then na po, Mel, sabi ni Jeremy. Kanta na, Tegs! Oo nga, gusto ko nang kumanta eh. Namimiss ko na yung boses ko. Teddy, yung SAS, lagay mo yung link ni Botbot sa akin. Hindi ko nga maayos yung ano ko, Kuya Johnny, hindi ko maayos yung nightbot ko eh. Hindi naman kasi ako nagawa niyan. Mega love shoutout, Ate Ligaya. Katalab, arat, sabi ni Ate Ligaya. Arat daw. Pin mo bahay ni Jerwin, gawin lang 500. Well, ay gawin ka na daw 500 oh. Ilan na ba siya? Ipin natin. Paas mo kay Kuya Johnny, bot-bot mo. Paas mo kay Kuya Johnny, bot-bot mo. Ay, dumalo. Asan na ba yun? Ayan, pin ko na. Ako nga, nalimutan ko nang gumawa ng bot-bot eh. Hindi ako gumawa ng bot-bot ko eh, ayan. Gusto ko na nga palitan, hindi ko magawa eh. Baka naman sa mga marunong dyan. Paayos naman. May sound ba? May narinig kayong sound? May kantahan kasi dito eh. Ako pinaayos ko kay Kuya Johnny bot-bot ko. Pinaalis ko yung mga yung housemate ko. Loka. Loko to. Sa akin, hindi ko na nga maayos eh. Yung mga member lang dapat trend. Charing. Hindi naman pala totoong mabait. Oh my buang. Dana Jerwin, ayan, sabi ni Kuya Elmer. Oo, pinsang ko yan ha. Pinsang kong gwapo yan. Kaya, dikitan nyo na yan. Ang tataas ng views niya, puro song kasi. Song yung mga gawa niya. Daddy, mas pogi ka pa ngayon kay Kuya Confi. Mas pogi ba ako sa kanya? Alam na. Ang hina ba? Nakaka-imbier naman. Ngayon ko lang nagamit to eh. Tita Mel, sabi ni Kuya Elmer. Mas pogi yan si Kuya Elmer kasi may ano. Diba Kuya, no? Akit kayo dali. Nabuboring ako eh.
StreamYard. May ano? Alam mo na yun. Dapat last year maganda yan si Teddy, ngayon pogi na. Oh, di ba? At least kumanda pa rin ako. Nasa duty po ako, hindi makaakyat. Makakakit ka ba? Hindi man ako naka-StreamYard. Hindi ako maka-StreamYard eh. Yung kwarto ko, parang ano, parang CR. Thank you po, Ate Ligaya, ng buhay ni Kuya Marupok. Kuya Konsi, kahit wala ka sa duty, hindi ka makakakyat. Mega love shoutout, Beyonce. Beyonce. Oo, hindi naman siya makakakyat. Hindi naman ako naka-StreamYard eh. Sana naka-StreamYard ako. Akit ako, Ted, sa kaakyat. Umakyat ka na, Beyonce. Kung may aakyatan ka ha. Beyonce, Dan, subscribe po. Huwag mo sabihin yung subscribe. Dikit na lang. Sabihin mo, Jerwin, potongan kita eh. Ang dapat mo, akala mo naman makakakit ka, Beyonce. Don't say subscribe, okay? Jerwin TV. Jerwin TV on the way, salamat. Ayan, sabi niya siya, ano yung Beyonce. Pinsan ko yan si Jerwin. Pinsan kong gwapo. Kanta ka na, ano ba kakantayin ko? $494 gawin nyo ng 500 yan. Pin mo siya, Teds. Nakapin na Pagitan, Teds. Nakapin na si Jerwin TV. Paki 500 na siya. Sana. Pagitan ha. Sa'yo ko lang pinapakanta yan sa'yo, Beyonce. Diba sa'yo ko lang pinapakanta yun? Dahil request ni Beyonce, ay yun muna natin kakantahin. Ang pagitan daw. Pagitan sa ating... Mega love shoutout, James! Pagitan sa aming... Ayan, gawin niyo ng 500 si Jerwin. John Pin, ayan, sabi ni Beyonce. Thank you, Beyonce. Creams combined with the explosive taste of 2 crunchy wafer bites. See what your love and total expert protection can help do. New Nido 3 Plus. Buti pa ito, may ads. Pagitan. Wow, nagmamadali siya. Madali yan. Madali yan. Naririnig ba? Wait lang, hindi pala yun. Marinig. Oo, hindi naman kami bingi. Kala ko bingi ka.
Ay, lakad di bakla. Nakalimutan sana naman mapagbigyan kahit konting oras para magpaalam. Sana may tindihan. Hindi ko pa yata kaya, hindi ka na makita pagising sa umaga. Ikaw lang naman ang hanap, ikaw lang pinangarap. Paano na ngayon? Ayoko nito, may naaalala ko eh. Ayoko talaga ng kantang to. Pasokin yung kanta mo to, Beyonce. Wag na lang to, naiyak ako eh. Kupas lang Mel eh. Hindi na nga ako nakakakanta. Lakasan mo ng konti sound. Oh, ayan. Mega love shoutout kay Kuya Abs kahit wala daw. Mahal ka sa akin. Kantahin natin yung favorite song ni ni Mel Alonso. May kanta dito. Naririnig nyo ba? Ayaw mo nga yan, tapos pinapakanta mo sa akin, oo, sa'yo lang talaga to, Beyonce. Ikaw na kumanta para sa akin. Ayan, ako po, naalala mo na naman ex mo, oo. Paano ba tayo magpaalam? Mel, mabait kayo. Mabait daw. Di ba may tinatawag kong Mel nun? Lakasan mo. Malakas na ba? Malakas? Dahil sa Maggie Magic sa Oragon Pogi, sana all. Lakasan mo music, Teds. Gulay, Hindi ba malakas? Hindi ba malakas yung music? Mahina? Totoo? O pingi ka lang talaga, Mel? Mahal ng mahal, yan ang damdamin na sa'yo'y nararamdaman. Kung di mo alam, puso'y di mabalagay pag di ka namamasdan. O bakit ganyan at maging sakit pagtulog? Laging alaala ka, nais makapiling, nais mayakap ka sa tuwi na. Dahil sa'yo, ang puso ko ito'y natutong magmahal. Kaya bang ganayan, sana pag-ibig na nadaramay pagkaingatan. Huwag paglaruan dahil minsan lang umibig. Ang napili ay ikaw.
sadya bang ganayan? Sana pag-ibig na nadaramay pagkaingatan, huwag paglaruan dahil minsan lang umibig. Ang napili ay ikaw, huwag sanang sasaktan ng puso na sa'yo nagmahal. Tawag ng aking damdamin ay ikaw at walang iba. Ang lahat-lahat sa akin ay ikaw lang talaga. Puso'y huwag paluluhain, ang pagsamo ko'y tingin. Tunay na tunay, mahal ka sa akin. Tunay na tunay. Tunay na tunay ba? Ayan, thank you, Beyonce, sa pag-graduate kay sa aking poging pinsan. Ayan, bu daw, bu, sana all. Huwag nga kayo magtawagan yan. Kaya magtawagan dito. Pa 2.7 si Idol Oragon. O, ayan daw, pin natin yun sa kanya. Baka naman daw, baka naman. Oragon TV. Si Oragon TV daw. Oo nga, ano? Hindi tayo dikit sa aking pinaka-main. Budol. Ayan, dikit ko na yung pinaka-main ko sa'yo. Budol ka pala, Wilma ba? O at least, inano ko na, ayan na, ipin na natin si Oragon TV. Ayan, pa 2.7, patawad, paalam, Teds. Oh my God, paalam na, aking mahal. Ba't nagpapaalam ka na, Mel? Diyos mayo, nasa kabilang GC pa tayo. Di ka pala dikit sa akin, Teddy Wilma, aba. O yung ano lang. Yung mga alagad ko lang, pero yung pinaka-main ko, hindi ko nadikit. Sorry naman. Paalam na. Wilma B. Abalot, Bumbo. Bumbo lang. Pin 1. Thank you so much for supporting Mawaway. Wait lang. Uy, kanino yun? May inchi ko.
Sana all. Check. Hindi ko pa nalagyan yung mga ibang pangalan eh. Generoso. Talaga to si Melo. Address CA Village, Las Piñas City. Dikit na lahat, pati atay ng balon-balunan ko, bro. Ayan, patatin. Sino ba si patatin? Meron pa po ako, bu. Sana all. Tigilan niyo yung pagtatawag niyong buha. Tigilan niyo. Naibigay ko ng lahat. Wala na akong kayang ibigay. Ibigay mo na ang atay mo. Sabay mo na sa akin yan, bu. Ulit talaga, paulit-ulit. Ibigay mo na sa akin ang paglisan. Ayan, kayo na naman daw. Ka-Beyonce. Ayan, kay Beyonce naman daw, guhitan nyo. Ano bang guhit gusto mo? Sulong paalam. Patawad. Paalam, patawad. Wag mo nang ipintet. Okay lang yan. Malay mo, may dumikit pa, di ba? Idikit mo na din sa akin yan, Charin. Baka naman, idikit mo sa akin, ha? Agoy. Naku siguro, bu, tawagan niyo ng ex mo, Ted. Sarah. Yabs. Shut up. Kanta pala nito. Ano ba yung kanta na yung paalam patawad? Bu 16. Bu 16 ba, Teds? Ano bang kanta to? Sabi ni Bian. Ang hina, balon. Ano bang kanta to? Nakatulong bang lumayo ako? Di ba yung naman ang iyong ginusto? Chirik. Wait lang, anig ko muna ang kanta. Ikot na daw. May ikot-ikot ka na. Kakapin. Sana all umikot. Wait lang. Hindi ko alam yung patawad. Paalam, patawad? Paalam ba yun? Paalam, patawad? O patawad, paalam? Baliktad ko yata eh. Ay, oo. Tusok na kalab shoutout, Tina.
Yun nga yun. New Nestle Tricks. It's nutritious and comes in colorful, fruity shapes that puts breakfast. Hoy bro, huwag mo mga tawagan boosted. Tawagan namin yung sorry. Oo nga naman. O, tawagan nyo na yun. Low. Ay, ito na nga. Ito na nga, oh. Nagtulog ba noon maloko? Di ba yun naman ang iyong ginusto? Simula pa noon kahit hanggang ngayon, lahat ng daan ay pabalik sa'yo. Araw ay makikita mo, di ka mayon. Isa lang ang harapan, tawag o alam, kahit nasaan ka. Di naman kailangan lumayo eh. Naghang tuloy yung aking cellphone eh. Wait lang, nagang yung cellphone ko. Umikot na, magaling na host na yan. Ang pinangarap ko na aking tinalikuran na parang kahit lumingon ay naglo-loading ako. Loading. Everything that I said, everything. Lagi na lang ako loading. Naglo-loading, load ang aking cell, ano.
Oh my... Okay na ba? Okay na ba? Okay na po ba? Okay na ba? Sa